Ayan, iruging iba sa papagayam at pakasalitaan ni Heidi nga napuluan kunak man lang no siyak laeng mare. Dear Manong Nemi. Nakasalapaya kon kadagidili na baak Manong Nemi idi tamapasungatak ni Comadre Tina. Nangataman ti bagana na kunak tinakam ko. Dalpas nga tamat kang nga nakalaba, agas kanya. Ang may masang dito balay, siyempre, tanapan nagbasa rin dito ang anak ko manong. Awang mati asawat, ada ni tandaran ng seminar manong nemi di San Fernando City, day 20 may kaduhang aldaw. Palubos niya po, agawid to inturabiin dito balay ni Nelson nga asawa. Ada akong tisangot ibalay ng mga uray kini Maritina, hindi ta makaasideg langan at agsangsangit. Hinarakop nak manong agsangsangit. Mare. Gor ka mari sumret talita uneg. Kababain ka na kita karuba. Apay man na ya? Ano man ti problema? Diyada kami ni ti uneg manong nemi adadhan ti arakop na kaniyak. Napasapayan ti badok, kabuta imundubot na matan, ti rupa na iti rupak, at kastaon iti panagarubos ti kitiluan. Binalubusak lang nga nagsangit, aging ka nga kumapkapsuten ti sa ibek na, aging ka nga naalaw ng tirik na na, imabatan kanyak, basensyakan, mare. Awan ti sa bali nga pangipeksak, sakit nga, laklak amek, masan nga sika kumadre. Apa man na hawan talaga nga. Hawanin. Kailangan pasensyakan na basta tabahado mo. Kabalit, hanak ba't pinakadigos. Uri siyak, jak pinakadigos. Agdigos ako mangat, kalbasa nga naglabaak. Nabuntun pa lang dilabak sa jay, tadyak may concentrated trabaho, mari. Di kita anak yung ay, kinabandamat nagbasa. Nilakay mo ngay. Di ada nga rin problema. Diba? Ibagbagak kang kuha na idi nga dan panagatap. Ibagbagak kang ka idi nga dan panagatap ko. Nga adda sa bali nga babae ti biyag ti asawa ni kumpare. Nabarik na kam ka din. Kung kang ka idi nga saan ka basta mamati. No anyaman di kiti itetext da kang ka. Nakalalis to di mang perdi ti relasyon, ti akin relasyon, han? No, ada ebidensya mon, isun. Nga maging kagawan ebidensya, agad ang kang agre-react, tamangan adad nga pumaiso. Ito problema. Sa lang nga basta ebidensya. Mari Heidi. Gabot na talo rabiitan. Nga saan nga gid-edda nilakay ko, itisidong ko. Hana? Sa balin nga sila, tipagtuturugan na. Sarabihin na sumangpag. Kahit na nga sawin, mare, umuna da pala nga agpapas ka na di babae na, sakbay na sumangpag. Kahit saan nga makisunod ka niya awan ti, anapit ibig sana. Anapit itad na kanya. Kahit imbukbuk na aminin, idya babae na. Inamin na ka di. Dahil nga ron, kakabad mati. Tadi na pala aminin. Ngayon man niya anya ko mga ron ti kay tasawan. Kasjay. Talo nga nagsasarano nga rabi. Nga rabi nga sumagpet. Makarihak lang. Iti parbangon. Awan ni suna. Di mo kakasaan nga si mangpet. Ngayon adamat. Aguruk-urok. Iti bangir nga kwarto. Nga bakante. Kailo kata ka kitiso. Katrinayingam ko maata, umakar ka ako naman. Imbagak matikas ta. Jak kayat nga maituloy ka, mapuyatan ko na. Di ka kayat asawan, napuyatan, rabi, uno parbango na sumangpatan.
Ket palutputek mga mari palutputek met overtime nga kang ganayon di bagbagana. Overtime nga nakalawlawag ng overtime, iuper da. Kita na nga rin, mare. Napiyapay kang kamare na nakasingsingpet ni Pare Nelson. Awan ti sa bali nga babae, nila kay mo ang kani. Dadoon iti pag mga anak, mare. Han nga aramidin dita. Kadanda pa nagayat kan pa nagtalik ko ken kuana. Noon pa'y pagbagada, amo nga rod. Baka nalaeng lang nagdiskarte nila kay mo, sung hamo madlaw. Baka kunadang yung haan. Pacheck iso na. Di na maaramin. Napiyapay kang kamare. Tawan babae nila kay mo. I'm siyak. Sabi nga siyak. Alam mo, Ston. Ti nasiyat nga ramid na mare. Kasarita mo na siya. Oreta Sabado intong bigat. Awan ng pisina. Masango na ka. Nakasaritam. Kat palutputam anya ti kapuna. Kadakas pagari ka ngay. Masalutsot ko mamare. Kas pagari ka ang tapod no. Nga sa balik ang babae di biyag din lakay mo. Anya taramidam. Tsaka mo palang sumbatan eh. Kaya nung kaspagarikan ti sa kamare. Kaspagarikan lang No si ka, kat badok talam nga da sa balik ang babae di biyag ni Pare Nelson. Anya taramidam. Tsaka mo nga sumbatan, mare. Amot pa'y napasamak. Kan, diyak kaya ito mapasamak. Kan saan ito mapasamak, mare? Hanggang pagarikan lang. Pagarikan lang. Pagarikan lang. Bagbagak ka. Bagbagak. Nga, isardeng na. Isina na di babae na. Tapos ang nagtultuloy ang masaktanak. Siyempre, nasakit. Gamin. Talaga nakasaksakit. Ken, mapukaw ti respeto ti kita anak mi ken kuana. Siyempre, kagura da, di aramid ti amada no, pagarikan lang. Ken, kagawarak na. Baka no, saan nang isardeng kat panawan mi. Agawit kami sa di kagayas, mare. Ipanaw ko di kita anak ko. Ore dandanimatan pa nagsasarati klase. Kas pagarikan na, kanya ka, gabuta siya na utsod mo, nung mapisan itong maarami di lakay ko, kasi taramid. Kas nakadimat nga tatirumbing haramid. Italaw ko dagit anak ko. Agtalaw kami. Talawan miso na. Kami ti waya-waya. No isot pakanagsakan na di iso. Nawanan ka na kami. Kada kami kadagit anak ko tiragsak ti asawak. Di, palumusak. Namadyak ko mang makayat. Kantsak kabaylan nga itura. Hindi makapanawan ni Maritina manunemi. Kapana ko nagdigos Narigat matik may mesa. Nagraduarak mo diti college manunemi. Ngem, panagsarding na kon, asawa, iti makapagkasar kami, nagruna, iti addan duwangan nakmi. Isong aplain housewife, napiyat at pagpalapalabasak no ko ti oras, no kasta nga masapa, at yung ornamental plants ko, masetas ko, nga papahalan ti karuba, kaputa, napintas, ti sango ti balay mi, kaya iti likod ti balay, nga pagmulmula kadagitay vegetable, manong nemi, kaya natarakin kong native nga manok. Kaya piano makasid sinakam ti native nga manok, manong nemi, alistulaing nga maanak, pantiliw, sa agparty. Libre ang ati, tug, si dami ti bigat. Native nga itlog, manong nemi.
nga dimtengan dagiti anak ko iti kamalman na siyempre gaputa Sabado into bigat ag-relax da handa nga assignment isut ka po nga tinulungan nak manong nemi tinaudi nga anak ko nga ni Irene nga nangasikaso karagiti mulak iti likod ilinto tani June nga inauna manong nemi nagpakada mapangkano jay basketball court na mapan makibasketball kaya makapangan kami manong nemi kadagiti anak ko mami June agawid itani daddy agawid ang rabinto nata agkapod sa San Fernando ana baka nalpas ti seminar da alas 5 siyay nagbiyahe manukad nga oras nga tarayad di lugan adamot bukod na kalugan na di alis to baka 1.5 to 2 hours na lang ada siguro nito na alas 10 palubos na po Sabado ng bigat paano ito ng bigat dad mami Sabado bagay ito kinidadi ay awis yun mapanteng mall no itong Domingo hindi matag makibisa sige mami ikaw maturugin yore mo ko rin daddy siyempre ururay misuna adamatan bukod na natulba ka na paturog ak tulatan ng pupuote ka dumteng naiturturoy ko manaiturturog ko manunimit pa nag-uray ko aging ka ngay di makariingat adamang bisito kanya I'm home sweetheart orasan alas 10 oray na ako maladakas ka napasama kang atidalan natalang ak mag-drive kumusta na kita anak ta okay naman kahit kumusta naman sa seminar okay negating arwatem tinumbal mo matla biling ko ilasim mo na di mo rin mo buwan nakalasin di mo rin ko kadagay isang ko na usar nga arwatan nakalagsyawar kalpasan na kalpasan na ti shower maturog ta nabanugak nag-drive parbanong doon araw din sige parbangon tan nga ipapandatili ta ngayon nalipatan na siguro manong naimisot gapo na nga saan nakariniing kabata makariingat alas 6 Naya mas palaturog na bimango na ako. Jebag na manong nemi nga nag-travel alapan nag-seminar ti mo na nga isa kaso. Hinikat ko manong nemi di kiti saan nga nausara. Naapektaran sa amin kadagiti mo rin. Ako naktinakam ko. Okay man. Supot naman di kiti mo rin. Iti mo rin manong nemi tinruar ko empan iti pagyanan di kiti mo rin. Iti pisok ko manong nemi nakigtutak. Ano na tayo? Bikini? Underwear ti babae na ito ya. Ang agus-usar ni Nelson, ti bikini. Pintas nang ina na ito ng bikini. Hinangot ko manong, murang lang arutan namok, hinangot ko pa hilang. Stos. Kasano nga nakadanon, ti bikini, ti may isa nga babae, iti nangipanan, ti asawak, dikiti murang na. Diyos ko, saan kumapod no dahil ito? Patib ka rin nyo di pakinagam ko. Palawaan nyo kung pati panunod ko. Nigararag ko manong name. Kaslaw na nyaman na, manong name, napanag iti kusina, inaramit ko, pagdabangak, nagluto. Nakaringmutan ni Irene, manong name, Mami, tulungan ka. Sige. Dani dadin, alas dito sumangpet. Ay nasiyat.
Awan na, tanan mo na nga nag-travel. Mas pala turog na, puyatan. Imanong mo kay. Sampai simula kita sila na, sige anak, tuloy mo mga rin ito yung ububrak. Tayo pakanin na di manok. Rining men, di kita kama, manang nimi, iti nakasagahan ti breakfast. Sampai lang nga dagos ng si Mango ti asawa. Mabitlang, mga agkapalingan taklabit. Iti hardin. Oray min ang tapno makapagsasaw kami. Hindi malpas kami nga mangan manon na ini. Papanantay ka ko na ni John. Tumalay man na. Tetog shopping. Tabigat na kita. Sila ituloy ko pala tagina na. Sige. Kasla dyan ka mo manon na imin no anyo pangarugyak. Di pa nagpalutput ko kayo ko ana. Masapul nga mamuak. Masapul nga mamuan na. Masapul nga ipagak. Manong na imin. Awan na kita anak ko. Kamu na pananda. Kitain da, sawak manong na imin sa pun. Diyak ka di makaistorbo? Ha? Diyak ka di makadisturbo, sweetheart? Napakini. Dahil bas-basag lang message. Hindi ba ka? Mabit lang dadam mo pagkulaan. Yung supot ko manong. Dito yun. Ito. Ito na kasupot. Kita ay ma. Tagyan na. Di ba sikat mangkita, mangikat sa mga ipakita kanya kung ano na ito? Naalak iti, ayan di kiti mureng mo. Dito yun. Bikini ti ba isang babae. Kasano nga da, bikini ti ba isang babae ti mureng mo. Wala mo kineta. Baka, nagloko di gito Baka, kaya dalang dadailan ti relasyon ta. Loko di gito kakaduka talaga. Tinitikait mo sa akin. Baka dan ang loko kanya. Baka dan babae nga nang ilibas nga nangipan. Ti bikini na nga nagmurngan na murang ngayon di kiti mureng ko. Abay, nagtitipon ka kadi kiti babae. Sa bali ti kwartuda, sa bali mo't kada kami. Ang open med nga, rumor sumrek, tas sinuman at agkakabisinaan ka mga Heidi, ikatamten niya man na panagatap mo. Amom, ti atap pakit. Nusan nga maikat, uno, agreira ti atap, makadadahil. Kahit kung sawan, ikatamten niya man na panagatap mo, pagtalin natin, di pa nagtalik mo kanya. Saan ko maraming? Sa mesa. Nukas pagarikat man taag peso, ha? Api ko ba nga ipalubos ti babae, nga ikabil na ti muring na iti pagmurngak? Nakalulawag panang dadhailan? Nukas pagarikan, ha? Kas pagarikan, adda ko mababae. Naglaglagbad tinda nga babae, ikabil na ti bikini na, iti pagmurngak? Baka mato nagkasalad kayo. Baka may mesat silad yung atuha. Baka simina kayo kadag iti padayo nagseminar. Tapat siyang kadi maaramid ko neta. Sweetheart, saan mo kumakasayan, di pa nagtalik mo kanya. Magadadahal ti relasyon. No basta latang patsem, no anyaman ti, aramid ti manglukloko ka tao. Sige. Mayatak.
Mayatak na posible nga nagri-Rwanda wano adan ng Iranta. Okay, lipatan mo ti amin. I love you. I love you. I love you more, Heidi. Siksikan to lang. Kung naman ang naimik at binalos na tiarakop ko. Lagi ninarakop kami. Lagi ninagkag kami. Dan di kwarto ta. Kinunak. Kit syempre. Pag gusto nak Tao matigit obing sa maysa. Kadigdi ko sumiyat nga doa. Tapno may katanyaman na nananay panagatap ko. At siyempre, manunemi awang pulos panagbaaw, ti bara, ti ayat, ti asawak kanya. Awan pagadlawak, nabuslod mo. So nga, napukaw ka na yung pinsanan, ti panagatap ko. Yung sakbay, yung sublimi, tinikat nga rawatan. Amam, sweetheart. Di lahing bikat kalman nga, imay ni Maritina. Ngat, kastoon ita sang sangit na. Kabuta idi, agat ata pa rin, tado di iti mauawat na text. Nga nila kay nakano, kat kasto. Siyempre, palutputan na ni Bernard. Yung sinungor ti lalaki nga mga amin. Naging gana, nga talo ka nung ngarabi, nga naladaw nga nagawid. Masabali nga sila ti pagtuturugan na. Ni Bernard, sabali nga sila ti pagturugan. Kurang nalaingan nga admitirin ni Bernard nga talaga nga adda sa bali nga babae ti biyak. Ano pa ko nang? Adda lang. Tsaka mo ang nakitipambar na overtime. Overtime ka no. May makapekas diyay. Apeng sa bali nga sila ti pagturugan na. Baka mat no addag peso. Madlaw mo matkat, di ba? Kasla kumakin ka, ada-ada ka di pa kadlawam. Awang nga ron. Kasi di mat nga nakayot na tatarakop mo, kita kalalayin ka, kabarbara di baging. Ngayon, nalamis ka ng isunan. Hangka no akas idin. Kasi lawang ka nun tiganas ni paring Bernard nga mga rakop kini Maritina. As in nga talaga nga adda talaga. Kaya mo, sinaludsod na kanya. Nukas pagarigan ta si ka. Kat adda rami nila kay mo. Adda rami dem ko na. Kabagbaga nga isina na. Tapos may sarding nga masaktana. Kan saan nga mapukot respeto na kita nak ko. Ken ko anak ko na ka. Ken tapno saan ka hangko kagura. Ngayon nukas pagarigan ta itultuloy na lata. Tanapat patay ganda di nga babae. Sa bali nga babae. Akit palubos ako. Agawid kami nga nagid anak ko. Di kagayan ko na ka. Kaya sa taramidan ko ka. Kas pagarigan. Kas sa taramidan. Nung napatpatag kang kanti babae. Kat saan kami nga napatag ka na kita anak ta. Luayan. Noon naman ti pakaraksakan. Itit ko. Waya-wayang ka. Santo mapasamak data, sweetheart. Santo mapasamak. Talaga? Santo. Ano kaya't mo? Giti piduata. Ana? Tapno mamati ka kanya ipiduata. Wala. Manong nami kaskas di nasampa ka na sulbar ti problema ni Mare Tina. Namanin umay manin. Ano taramidik, Mare? Ano taramidik? Inamin na ka din.
Dati ti madi di namat aminen. Ano nga no panawam milatan. Kad no panawan yung latan at mabalimat. Kad no may nakisukunen, well and good. Kahit nasawan, dapat patag kayo ng jubay na. Nada. Napiyapay kang kamari. Napiyapay kang kahaidi. Naging ka manong nami nga danaawat ko nga tawag sa jikagayan. Pero manang Heidi. Sindi ta kadi. Ni kasinsin mo nga Lenlen. Teburdek da mamang sita. Ay, Lenlen. Abay, nakatawag ka man, balasan ko. Nahalam ti cellphone number ko. Nahalak ki ni auntie. Auntie? Ni Auntie Vicky. Imposible malipatan ni Auntie Vicky. Ang kumalipatan ni Auntie Vicky, ah. Diyos ko, nabaigbat nga ngajak tinawagan. Kinapan no may pang... Apiyan siya, ang ni Auntie Vicky timawag. No may panggap keng kuha ng sapagarigan. Datang arti problema gabot ta siya tinangibilinan na. Masaksakit iso na. Anak, ano pa eh? Jack man na mo ta busy akmat eh. Ngamit nagkakabidakal man, kapag siya rin andim nga biki kita, masaksakit ko na ni mamang. Kapanak mo, Jack man dinamag no, kaano pa eh. Bilin na kanyak nga tawagan ka. Abi, sample lang iso tumawag kanya ko ma. Baka matahulod na. Masakit gaya. Ala, dahil palipatan mo, tumatawag kang kuhanan. Diyos ko yun. Dapat utang ko na yung baganakam kang kuhana. Kung natayos ko doon nagigyanam, hindi na ulila ka tiina kinama. Isot tinagyanam, kaya di kamsat mo. Nawaras-waras kayo, di ba? Diba? Baam ta ma. Kasaditak to tayo sawak tayo pakadak. Yung paglagi din tani, mabalin na nagbakasyon na kitubing. Wen, panagbabakasyonan. Di kahit pang sawan, may tuot ko na kita anak ko. Nahili naman kinilulad Hindi na siya shot pa yung manang no ka. Tukot mo pa ni Manong Nelson. Bari nga na makalat ng guwa ko na. Anang harad ito na yung mayo bagak. Raham ta kasalitak nanti. Tawagak iso na. Tinawagak ni Auntie Vicky. Pasensya kayo nanti. Di yung namin itawag kanyak nga. Ito problema yung kayam. Okay lang anak. Baka kunak no. Busy ka ha. Kaya na anak marikinig na yung amin. Kagangis at bakit nga kapsot. Umayak nga umaya auntie. Di yung tumad ngamin kayat ti umay dito yami. Ang kumagkarot mapalawan ti balay. Sige auntie kastoy. Nasangin tumbigat, baka ito no basta talungal daw. Tapno makaalam at ati asawak ti bakasyon na. Anong nemi, dito sumang ti asawak. Baka amukan ko na. Maskit nanti. Sino antim? Auntie Vicky. Malagip mo na Auntie Vicky ng istorek kang ka. Ngayon tinang paadal kanyak, nang patakkalang paadal kanyak. Saan nga mabaling saan nga anak amapan? Saan kami amapan? Awan ng klase di kita anak ta. So nga mapang kami. Nabing pinaswanin, sweetheart? No, kadwada ka. Kaya ano ka sa pagaringan na makaalak di bakasyon ko, ori umununa ka yun. Ori umununa ka naman. Okay. Intun ka anong arti pa pamingay. Kaya ori ito mingatin. Sige. Mapanak itong reserbahan ti pagluwanan mi. Nuan niya nga bas. Pakamuktakin ka.
Adari dagdag ito doang anak ko manunemi kat magagaharan damat. Kahit damat tagbakasyon sa di Cagayan manunemi. Kahit damat manen nga makita ni Lola da. Hindawag ko ti asawa ko manunemi. Inuan niya ti schedule. Okay. Kastoy. Hangkay mapalubusan na. Tamay iranamot nga da overtime. Overtime? O may kawang mapalubusan ng hamat nga babaling nga panahok to overtime. Sige. Alas 10. Anang alukan. Nimbagak man. Malem sa payan dati mga anak ko, Alas 10 minut lang na tayo tayo. Mami, di ori maladaw tayo. Sa payan dalaw tatiba man dyan na. Ito rin 30 minutes before. Masapul nga nakalugan tayo. Di ba nakareserva kayo? Noon ang nakatugaw? Sa bagay. Naganatan nyo ay? Sabi ngamin nga alas 10 tinara yung biyahe. Napipitas kami ti biyahe terabi anak. Kahit ko na yun makadanon sa diya, kahit ko na yun makita ni auntie yun, ay ni Lola yun. Ay na mailiw kang kuhanan. Nabaig kami nagtsak tinawagan yung sumunan. Napikit nga maliplipatan. Naging ka manunemi, hindi kita hagti oras. Alas 8. Mami, napinumanan kita nyo ti oras. Langarot, maturog kayo pilangarot. Tarigin kayo ito. Kapsat na pintas kayo bakam. Sa bagay, makaturog kam tumadlang diyon nagtipas. At iti unay silid, tagitek anak ko manunemi, diagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbo? Di ba pagsitsidu ka lang? Kasi ladagor-ori nga pagkad. Ano dito nga pagkad? Kas pagkarikan. Hanggang nagos natin sinungbatan, jakbat amamun, sino ito eh. Timawag manin. Hello? Heidi. Wala po, siyak ni Heidi. Heidi nagang ko. Heidi, sikat ti asawa ni Nelson. Wala po, sino ito? Auntie ko namlatal kaniya. Auntie Vicky. Auntie Vicky. Auntie kay kadi? Kayo, kanagnagan yun, Auntie Vicky Sino nga Auntie Vicky? Hindi tayo mapamisarong karang diya Cagayan. Kitang kadlahin nga Gimang kayo manglukloko? Sana ka manglukloko, anak ko. Nasyata ka tao. Sabi ka di, kasano nga naalayo ti number ko? Inlibas ko nga inaala ti number mo iti cellphone ni Nelson. Di kayo mawatan. Amam mo yung tasawak? Amam mo tasawam. Kabot na pasahay dumagas dito yung balay. Kapag nanuyo yung asawak. Hanggang mga kabagyan. Di kabagyak. Kat ni sino? Ni Nelly. Kaanakak ni Nelly. Di umay dagdagasan. Di asawam dito yung balay. Ano tako na yun? Ada relasyon di kaanakak kan ti asawa. Saan kaya manglukloko akasta? Sana ka manglukloko. Ada dito ita.
Basta, nagkuyog da nga, na ba ni matindaro iti seminar. Kahit yung asawan, why? Kahit siyempre, gaputa, nagkuyog da nga na pa nagseminar. Kahit naararamid dati, kaya da. Kanurin no saan da nga mapanag seminar. Pagbagahak, di ka nakahak. Ngam sa nga tumangag kanya. Nagbiyahe kayo? Wana ti. Ingam karot sa rungkaran, di ka naglangan yung auntie. Ano oras? Di biyahe yo? Alas 10. Naibagamday tayo, ti asawam. Ti amo ka, di ba kag di oras ka di bus, ti amo kang umay na kang palubusan. Ti ko na nakit ta. Na kami mapalubusan, gabutan na irana, nga da overtime. Saan nga overtime? No? Ti kadadad to'y, asawam. Mamada-mada papapasin ka na ka. So nga nailibas ko na alat din number mo. Maglagi din tinapatangak. Sweetheart, Heidi. Isot na kapunpok. Kaya di cellphone. Tapno kaya't kayo pagtaaran. Kaya na, gabuta, sakbay. Nga naanak din number mo. Nga da tinawagan. Di ka anak ka. Nga nangeg ko, ngay bilbilin na. Nga mga ramit ti pamuspusan. Tapno madisgrasya ti pamilya ni Nelson. Diyos ko. Pagardam ti paginagam mo, anak. No sa anak man ngagbaligi, nga mamagbaga, iti ka anak ka. Bareng ko nak, no ti panang ibagak kang katipod no, kat si kati, mamagbaga iti asawam, tapnog sina di kiti tuwa. Liklikan nyo pala, biyahe iti ito nga rabi, lumabalin. Tapos numaliklikan nyo tinaka sa mapasamak. Gabutan hangin ko. Numanuot ited nga gungguna ti kaanakak. Iti binilin na amang disgrasya ka na kayo. Nangadagdakas ti kaanakak. Gabutar aramidan na kano ti amin na kabaylan na maagaw na laing keng ka ni Nelson. Gabutag patpatay unay ti kaanakak iti asawa. Heidi, patid ka rin di pa kinakam mo. Sangwem na si tutured di problema. Ulitek, di ka pilak bibiyahe. Wano, iladladaw yo. Di oras. Nuadda pa'y naladadaw. Una na pimpintas no saan ka pilang patpatuloy. Nagyamanak ka na kayo. Itimpaktaryo. Nagyamanak ka na kayo, timpakamuyo. Kunak malaing, numapagtalkan ti asawa. Kunak malaing, no napudno kanya, kada kami. Kunak malaing, no ni kumadrek laing, ti adak. Babae ti asawa na. Siyak pa'y gaya. Manong naimisan kong impadlaw kadigiti anak ko, tidinte nga problema. Apay matipos po niyo, mami. Kinasarita ko sa terminal. Makansel, titalong nga pasahero. Tapay met. Ila, tuloy yun ti maturo. Ilawalawag ko kada kayong tubigan. Di balita.
tuloy ti maturo. Awahan tayo matuloy ang biyahe. Mag-reschedule ak tulangin para intubigan. Tinawagag ti asawak man yung unattended. Mabali nga si Edep. Akas na ko na itay ni Vicky, ni Auntie Vicky, kanagnagan ni Auntie. Madawata papapas. Tsak makaturok. Tinawagak ni Maritina. Hello, Mare. Di kami nagbiyaya, ya? Kaya timawag ka man. Hanggang mga natuli, Mare. Tapay. Ada mga ipangpang natibiyag mi. Ano? Ngaramidan na ti amin na kabaylan na. Madisgrasya kam lang agiin. Hindi kit mo sawan. Saan ka may mesa, Mare? Di ka mawatan? Saan ka may mesa? Sa langin nila kay mo, at babae na. Pati nila kay ko. Oh, kunak malan mo siya klayang, Mare. Uri siya katyak pulos pag-arupen, Mare. Kunak malan na siya klayang, Mare. Siya kemit gayam. Nagpadpado na kayo, Mare. Kada na marik na. Nasakit, Mare. Ngayon lumabanak. Jak itulok ngagbalig iti dakes. Santang itulok, Mare. Nga di kiti dakes nagbalig. Datati kadwa ni Apo Diyos, ha? Imposible nga kanunungan ni Apo Diyos. Di kiti kamalala kada anadta. Labanan ta ti dakes, Mare. Kasi nung orag na labanan ta. Saan mong itulok nga marakarak ti pamilya, Mare? Kasi nung araw din no, dadakay kayat nilakay ko. Kat isungat nga kunak, ni daw-dawat mo kini Apo Diyos. Nga dakay mo't lang, ti kayat nilakay mo. Takas takmat. Nagpelag pagpilya-pilyak. Dakam tumit lang ti pilyan. Saan nga rin dyan ang babae na? Bagmangarot-marit na amuam. Da kumamat kas dyan, yung kipulungan niya. Yung mga bagati. Sige, Mare. Tuloy mo paturok. Pasensya ka. Sige, Mare. Baglagi din ta sa anak ang may mesa. Uy, nagpadpada ta, Mare. Tikat ka doon nga mindig itiladlaki nga sagawap mo. Baso naman tigda dumababae, Mare. Awan ba't marami din di lalaki kit, mga kay di babae. Tiket ko nam ngamin na. Tika ado di kiti babae nga dalang arot asawa nan di lalaki kay damay lain. Manong nimi, kabigatan na madlaw di kita nagkong nga napuyata na. Tunong pa pantay, Mami. Kalpasan masulbar at problema na. Ada ka ti problema? Problema may lang dito kini. Daddy. So nga takam lang tirumbing. Nga. Nagsarita. Saan kami may raman? Saan kung itulog ko may raman kayo? Ag biyahe tayo laing no kadwa tayo ni Daddy. Tapno, saan tayo nagpasahero? Umanay tayo medyo kutsena. Dua kayo di likod, dua kayo sango. Kauna, umana tayo. Sige. Ano pala pang panunutin pa nagbiyahe tayo? Iyoray talahin ni Daddy. Tagawid ka ni Daddy?
Pagawidan ako man. Di ba? Ti amo kakit naturog di opisina. Kalpasan nga, nalpas ti overtime da. Isaanin nga agawid, tawan tayo. Tati amo na, kita datay siya kagayanin. Una mo na ka di ka datapay lang, hana mo nga datapay lang. Orayan tayo nga agawid. Kasano no sa nga agawid? Orayan tayo nga agawid. Titawagan nyo tayo baghayong agawid. Sikadyo na kit makulit ka. Orayan tayo nga agawid. Agawid nga saan ko nga tawagan. Alas 8 nga ta manong nemi ti bigat. Di mangin ko ti ungor ti kotse ti asawak. Iso dahitan ti asawak man. Siguro akit umayk sukat. Nagladokit din. Nga makita naman nun nemi. Nakalukat ti gate. Nakalukat ti tawa. Tano awang kam kumana kat nakarikap kumana ti tawa. Slaw na nyaman na. Nangalak di main door. Tinugtog na. Niapit tugtugan na kuma. Kaya damot bukod na nga tulbot. Namnamahan na nga tangad na mangilukat. Inlukat ko manong nemi. Sa merkadagos nakiktutak manong nemi. Idi arak ko panak. Oh. Heidi. What's wrong? Pagawanan na. Tanya ti basol mo. Basol ko. Nakalipat. Nakadagdag sin ti basol ko. Doon daw at ti pamakawa mo and give me another and last chance. San kuntun ngulitin? Palistulan niyo bagamit kasta. Oo. Baglakid din. Tadakas. Kanina na Vicky. Sino nga na Vicky? Ti auntie ni Tina. Ni Tina. Nga akid bikini, kada din itipon itimureng mo. Sana nga nagagara nga impat. Nagbay may sakay, idi ti may isang kwarto iti hotel, idi na pang kinag-seminar. Nga isot dagdagasam. Nga amo, ti ikit na, ti relasyon nyo. When? Mamangin komenti pa ng magbagana kin ni Tina. Imitay. Pinagbagana. Simnek nga permiti panunot ken riknak dagiti pamagbaga di may sabaket. Ngiso tinaramat ni Apo Diyos tapno masilawan ti panunot ko. Pakawanan na. Give me another chance. Karik-karik. Sanin nga maulit. Gabatin sangwanan ni Nana Vicky ket ginuped ko nga namin pinsan ti relasyon ko iti kaanakan na.
Yung saan ngayong karida dyan nga tina. Sardingan na ka, di ba? Ngaramitin namin ti pamuspusan. Imagine, among kadi nga da binilin na tapno, madisgrasya kami, nga dito tigapunan no apan ka hangkam nagpatuloy. Amo, nimbun no amin ni Nanatina. Nga naalan na cellphone number mo. Iti cellphone ko. Kaya tinawagan na ka. Imbag na deso na. Imbag na nangig na. Tidak ka sa plano ni Tina. Anti pangiswatak ka na kayo. Da kayo tinagsak ko. Da kayo tibiyag ko. Da kayo kanagitan nagtama. Mati ka. Tinak ka di mapakawan. Nelson. Alis to lang nga maimbagan di sugat. No dagos nga magasan. Kanagamanak. Tanasilawan ti panunot mo. Kanagaman. Agyaman tayo kininanatina. Nanabiki ko nang. Nanabiki. Tayo tinang lawlawag. Inaramat na po Diyos. Nanalawag ti panunot mo. Kat sapay ko man, Nelson. Sapay ko ma. Kandi buntun pulos kisayan ti panagtalek ko kenga. Sapay ko ma. Ngimbak, tanagasan nga dakos ti sukat iti puso. Nagbiyahe kami iti dayta nga aldaw anong name nga napanide Andan TV. Naragsak na kita nako anong name takaduami ti aman. Naragsak da tamakita da naragsak kami. Ami, awan probleman. Kaya bagam nga problema, awanin na nako. Nasulbahan. Tano saan ko mga simurot ni daddy anda ko mapela problema. Isong okay na. Awan iti problema. Daw-daw tayo kinapot Diyos. Ngawan to kuman dumdumteng pa yung adakala problema. Sa bagay saan nga maliklikan ti problema, paset day ti bihag. Ngayon tigi-tigi-gangay la ko mga problema. Okay, Dad. Okay, Mami. Sige. Pinta ka sa'yo, talangin mo tag-drive, Daddy, ha? Uwagin akong problema mo. Talangin kag-drive. Siyempre, pasaherok na kita kapapat gan iti lubong ko. Da kayo nga, ipatpatig ko na unay nga gina. Idada kami dito Cagayan, manunemi, timawag ni Mari. Ni Mari? Mari? Oh. Ana, awang problema mo, Mari? Sigan sa awang problema nan. Takin ng tuwam gayam ni pare nga napandita Cagayan. No problema. Sa ni auntie, okay matison na ta. Pina-check up me. Gagangay lang, di mo makit ko naman si doktor. Kasi nakapahot yun dita. Kat intawag latan ti asawa ka, ti bakasyon nga makalawas. Mayat Kat kumustamat ni pare. Pare? Parem? Inamin nan. Oh, ket? Iri pa nangamin na. Kagadan mo tiniti. Kasaruno mo tiniti. Panangin karina. Nasaan nantun ko ulitin. Gabot dakam ti kapatgan. Iti biyak na. Kunak malo na siyak laeng mare. Ti okay yan. Pati kayam da kayon. Kaya okay kayon. Di awang ngarot problema mare. Kuhen. Ano nga minti kapunan, no? Apay nga naaramid ni parit kasta. Kagaging kanot lang tilalaki. Manong name awang nga rodin tinteng paya problema kapag talaga tinungpalan ti asawak iti Karina. Kailan kiti anak mi, manong name tagpadpado nga naggraduate ti college, tilaing na panag-asawa ti kurang na
Tapos ni kastakat madaan kami tumaten ti apuko Nelson. Dito nga ti pagkasalita, thank you, ti alaing mo nga nang iba sakit sapi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti bihag, kadagidi pahadag ka nagdengeg, ken nagbuya, more power to your program. Tingnan nagyaman na pagayam mo, Heidi.